guys! Welcome back to my channel! Mega shoutout sa inyong lahat dyan, sa aking lahat ng team. Mega shoutout sa inyo. Sana maayos kayo ngayon. Wala kayong sakit. Ayan. So guys, ngayon, ang gagawin natin ay mag-unbox lang naman tayo ng isa na namang box. Ayan. So ipapakita ko sa inyo ang i-unbox ko. Ayan guys, ang box. Ito ang ating unbox today. Pero syempre, binuksan ko na siya. Ayan. Ano kayong nasa loob nito? Nakita nyo na yung ribbon. Ayan. So guys, tingnan natin. Ayan. Ang Gucci.com. Ito siya. May kasama siyang letter na ano. Ganito guys, kasi sa online ko lang talaga to binili. So pagka gusto mong ibalik, pwede. Kaya meron na silang nilagay na ganito. Para pag gusto mong ibalik, hindi naman pwedeng ibalik mo talaga ng kailangan yung palitan mo ba? Kung gusto mo siyang palitan, okay lang din. Ayan, tingnan natin kung anong laman. Ayan guys, ang aking in-order. Ano kaya ito? Dust bag pa sila. Pag bumili ka ng mga luxury na gamit, may mga dust bag talaga siya. So, buksan natin kung anong laman niya. Dust bag ulit guys. Ayan. So, dalawa sila. Dalawang dust bag. Alam niyo na siguro kung ano naman ito. Ayan, meron mga ganyan. From Gucci. Chararan. Chararan, chararan, chararan. Chararan, chararan. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because... And guys, ito ang aking bagong sapatos ngayon. Binili ko sa Gucci. Actually, hindi ako ang bumili. Hindi ako yung nagbayad. Ako lang yung nagpili. Ito yung regalo ng asawa ko ngayon sa akin. Ngayong Christmas. Ano naman na, tawag nito yung every year naman, isang beses lang ako talagang bibili ng mga mahal na gamit. Sa isang taon, isang beses lang. Kasi hindi ako masyadong mahilig sa mga charot. Basta yun lang, yung usapan namin ng asawa ko sa isang taon, isang beses. Pero, worth secret. Ayan guys, ang ganda, di ba? Pero bala ko siyang palitan ng medyo maliit kasi parang ang laki. Thank you sa asawa ko. Thank you so much. And the guys, ng sapatos ni Team Shimada. Original, hindi siya fake. I hate fake. Hindi. Joke lang.
Syempre kung yung ano mo, yung kaya mo lang naman bilhin ay yung fake. Wala namang masama dun, guys. So, ayan guys, hanggang dito na lang po ang ating vlog today. Kung nag-enjoy kayo, mag-subscribe na kay Team Shimada. Please like and share my channel para peace tayong lahat. Ayan. Ang charot-charot. Thank you so much guys for watching. Stay safe. Bye!